Hello guys, to this video, hihingi po kami ng Katuray. Gugulayan ni Inday. Hayan na si Inday. Kukuha na. Anong dala mo? Ano yan? Ah, dayap. Patingin ako. Okay na? Okay daw? Pwede? Yan po dayap. Binigyan po kami ni Uncle ni Jane. Hayan na si Inday. Kukuha na. Kuha ka. Kuha ka. Hindi, sa'yo lang. Yan po. Ina. Si Nalot. Nalot. Ay, princess, ikaw pala maghawak nito. Ganyan mo lang, ha? Ganyan, ganyan. Harap mo ah. Harap mo. Ito po yung bulaklak ng Katuray, oh. Kukuha kami. Ini hawakin mo ya. Hindi. Kuha ko na. Tuway, intinap. At saan ne? Ako na. Ay ko, naman ka. Pamaya ka. Okay, mag-away dyan. Blub-blub si mama. Hayaan mo yung mama mo. Ako na nakin. Wala na. Oh, tatapan mo na. Ayaw. Ito po. Nakuha ko na. Bakit ka daan ng daan? Dahil, ayun mo. Dun ka din, ipipicturein kita. Kain kang tinapay mo. Alis ka na dyan. Ay, para ano? Alis ka saan? Para sa mga anime. What? Aso. Bak! Tingnan ko. Tapit na kita mamaya. Isa pa. Kamanam? Kamanam? Wag. Oh, yeah. Dahil daw, dugdug mo yan, oh. Ano? Pasok mo dito. Kinakalawit na ni Inday. Hindi niya maabot. Daman pala yun. Ayan po. Bulaklak ng Katuray. Aray. Ay. Ayan po. Ay, madami, ano? Ayun po, marami pang buong, ay, bulaklak, I mean. Nalot! Ang sad naman ni Nalot. Dami.
Ngayon marami pa. Oh. Lalo ko sa ilog dyan, baka kaya.